everyone! Welcome to Julian's Kitchen. Pak! Oh, may tinataga lang si Nonong sa likod. Part yata ng episode din yung pagtaga. Anong gagawin natin today? Today, we will be making... Ito kasi na-intriga ako. Nakita ko to sa TikTok. Kinamatisang manok. Pero yung version ko, gagawin kong kinamatisang manok at baboy. Though, nung ni-research ng team kung saan ba talaga nag-originate ang kinamatisan, wala naman talagang lumalabas. Probably because may iba-iba na siyang versions. Kung paanong may iba-iba tayong version ng adobo, may iba-iba tayong version ng kare-kare, ng iba't ibang pagkain Pilipino. Mechado, caldereta, bawat bahay may ibang version yan. Eto, version ko to. Naintriga ako sa kanya kasi parang may iba akong nakita na nagluto na kinamatisang manok na masabaw. As in, para siyang sinigang. Meron naman yung sauce. Naintriga ako dun sa sauce. Kaya yun ang gagawin natin ngayon. Ito, gagawin ko lang yung pork kasi parang mas hearty lang siya. At saka para mas malasa kasi talaga ang pork. But if you want na manok lang, okay lang naman din. So, isi-sear lang natin to, iba-brown lang natin yung baboy. Hindi natin lulutuin ng bonggang-bongga. Hindi natin ito gamitin ng tomato sauce kasi just pure kamatis na ariko. Wait! Wait lang. Puro kamatis na gagamitin natin. If-food pro natin to with our onions and garlic. Tapos, ilalagay na natin dito. And then, kasama na rin yung chicken. Isi-simmer lang natin. Makikita nyo mamaya. Na-excite lang ako kasi this is actually one of the firsts na recipes na gagawin ko na hindi ko talaga niluluto sa bahay. So, hindi pa to alam ni Rainy. Bago to sa panlasa ng pangkalahatang andito sa loob ng bahay namin sa Bakawan. Kasi, yeah, in fact, when you cooked it last night, doon ako nagulat. Kasi, ako din nagulat ako sa lasa niya because I practiced this last night para alam ko yung pupuntahan ko. yeah. Naglaro lang ako, so in-adjust ko yung recipe according to what I want. Nagulat din ako sa kanilabasan niya. Para siyang naging lasang sauce ng... Like, let's say, chicken parmigiana or... Yeah, that's what it tasted to me like eh. Parang Italian chicken. Pero wala siyang herbs. Wala siya, hindi ko siya ginamitan ng kahit anong herbs. Kaya, nakakatuwa ang pagiging innovative ng Pilipino. Simpleng ingredients, simpleng putahe, pero ang espesyal ng lasa. So, I'm just searing our pork. Better kung ang pork na mabibili nyo ay yung may taba-taba. Kasi syempre, yung mantika ng taba, yun na rin yung magandang magdadagdag ng lasa pa eh. Iba-brown lang natin to. Alam niyo naman yan, di ba? Pag nagsustew ako or mga kaldereta, mechado, bina-brown ko muna yung mga karne kasi gusto kong nakukuha yung lasa sa pan pa lang. And then, nagsisiliin ka na ng flavors doon sa meat itself kasi shinak mo na siya eh. Ha? Sabi niya ganun. Ha? Aray. Okay, nasashock mo ako. So, ililipat lang natin. Again, hindi natin gusto na maluto siya ng bonggang-bongga. I'm pretty sure may mga viewers tayo na may version ng kinamatisang manok. Anong version nyo kaya, no? When you were describing it during pre-production, ang akala ko, sabaw. Parang sabaw eh. Yun yung unang reaction mo eh, masabaw na manok. So, parang para siyang, aray, sinigang na manok. Para siya, ang na-imagine ko nung dinidescribe mo siya, akala ko parang yung luto sa sapsap. Parang pangat. Oo, pangat. Aray. Aray. Si Ethel, akala siya shadow. Ang sarsyado, may itlog eh, di ba? Yeah. Pero kamatis-based din siya. Pero si Marvin, ano yung version mo, Marv? Anong itsura nun? Parang may sabaw? Pero chicken and pork din? Hindi, pork lang. Pork lang. Okay. Malaki naman yung pan ko. Ilalagay ko na yung chicken. Chef, anong probinsya nang galing? Walang lumabas sa research kung saan galing? Wala siyang origin. Bakit hindi natin tanungin yung pinakamay experience sa ating Oo lahat? nga. Nong, tinatawag ko mahina ang signal. Nong! Ikaw ba, siya pa yung nagulat. Kanina ko pa siya tinatawag, di ba? Nong, bakolod ka, di ba? Ikaw, Marvin. Cotabato. Ang kinamatisan niya, masabaw. Ang kinamatisan mo, Masarsa. masarsa. Yes. Baboy o manok? Pwede siya either manok or baboy. Aray ko. Para siyang sarsadong isda.
Kasi ang May itlog? Ang sarsyadong isda, kamatis kasi ang sarsyad yan. So, bali, pinalitan mo lang siya ng baboy, kinamatisang... Baboy na siya. Pero nakagawa ka na ba na kinamatisang baboy sa mga catering mo? Hindi ko siya ginagawa actually kasi nga, mabilis makanin. Mabilis mapanis. Oo, kasi kamatis-based eh. So, eto, piniprito ko lang uli yung chicken. So, by this time, na na-sear nyo na yung pork, okay lang na ipagsama nyo na yung chicken kasi magsasama naman sila sa endgame. Ang nilagay ko lang na seasoning sa chicken and sa pork before I seared it is just patis and pepper. Medyo alalay na tayo sa pagdagdag ng alat dahil may patis na yung ating proteins. Yeah. Uy, ang bilis. Dalawa na to? Isa daw. Ay, sabi mo pala dalawa, di ba? Yung sa akin. Ang daming testigo. Habang hinihintay natin yung chicken, dyan na mag-sear, we will come here sa ating food processor. Tito Wally, you wanna come over here? So, may handy-dandy Food Pro. Meron tayong kamatis, yung malalaking kamatis. Kung may makikita kayong kamatis sa palengke, yung talagang mapula na, this is around 6 to 8 pieces. Diyan natin kukunin yung juice nung ating kinamatisan. Onions, white onions, garlic cloves, and then that's it. Ipo-food pro na natin to. Pakitang gilas siya. Bati kami today. Good job ka dyan. So, i-blend nyo lang yan hanggang talagang durog na siya. So, eto, yung consistency na gusto nyong hanapin. Ganyan ka mushy, ganyan ka durog. So, kung walang food processor, pwede namang i-blender. Kung walang blender, i-rough chop nila mano-mano. Makukuha naman nila, pero matagal na proseso yun. But that will Kumbaga, juice up also. yeah, oo, mag-juice up din yun. Kaya yung chopping board nyo, dapat may oven tray kayo sa ilalim para masasalok niya yung juice. Kasi ang point naman ng pag-food pro sa kanya or pag-blend sa kanya, yung juice niya yung gagawin nating sauce. Wala tayong masyadong tubig na ilalagay. Tanggalin na natin yung chicken. Ako na lang naman talaga yung nagdagdag ng step ng pag-sear ng protein. Otherwise, kung hindi nyo naman ito gagawin, okay lang naman din. Isasama-sama nyo lang sila lahat sa pot. And then, that's it. Pag naluto na yung chicken at saka naluto na yung pork, tatagalin nyo yan, and then you'll just cook down the sauce. Yun na yun. In the same pan, ilalagay na natin ang blended kamatis natin with onions and garlic. And then by this time, we'll add our bay leaf, siling haba, chicken cubes, and your granules if you're using. If not, it's okay. Nagpatisa tayo kanina, ang idadagdag nating pangpalasa ay toyo. Add more pepper. Iyak ako. So, make sure lang na nahalo nyo na siya. Nag-break down na yung cube na nilagay natin. Iyon ang pinaka-importante kasi pag nilagay na natin yung proteins natin pabalik, hindi natin yan kukulitin. Didiretso na tayo sa paggawa ng okoy. So, we'll put our proteins back. So, alternate chicken and pork. Ang pinili ko kasing part ng pork, yung mabuto, dahil nga malasa siya. Tapos yung buto-buto ng baboy, pinakat ko pa. So, yung pinaka-malasang part ng buto, exposed siya. So, sasama yun sa sauce natin. And then, pag naluto na yung proteins natin, i-adjust na lang natin yung seasoning ng mismong sauce ng kinamatisan natin. And then, yun na yun. Just have to be very patient. And then, ito ay lasa pa. Dagdagan lang natin ng konting tubig. Konti lang kasi para lang mag-submerge yung iba ko pang proteins. But otherwise, okay naman yan kung nakasubmerge na siya. And then, just leave it alone. Okay na siyang ganyan. We will cover it and just let it cook and let it boil until fully cooked yung proteins. Mamaya natin tatanggalin kapag naluto na yung pangkalahatan. Next recipe, okoy. Okoy?
Okoy is often referred to as shrimp fritters. Nakasanayan natin yan, di ba, yung mga swahe, nakalagay yan sa okoy. Yung iba, dulong. Dulong ang ilalagay ko sa okoy ko ngayon. Why? Kasi may nakita ko sa grocery dulong. This is a no-fail, foolproof, crispy okoy recipe. Ito ang recipe ko. Sinasabi ko na nga, sige na nga. Actually, ito yung base ko sa okoy ng Cantina Angry Dobo. 2 cups flour, 1 cup cornstarch, 1 cup rice flour. Yes, ganun siya kadami. And I promise you, masarap siya. Meron akong atsuete dito. Pampakulay natin. May nutty flavor naman din binibigay ang atsuete. Kung wala kayong atsuete, pero may turmeric powder kayo, you can also use that. Konti lang para maging bright yellow siya. And then, we'll just add in some salt. Painitin ko na itong ating mantika. Okay. Maraming salt. And then, pepper. You can also add garlic powder. You can also add onion powder. Pero parang okay na. Kasi ako, salt, pepper na lang ilalagay ko dito. Titikman ko siya mamaya. Pag gusto ko pa siyang dagdagan ng something, didagdagan natin siya ng something. And then, a bit of water. May iba-ibang klaseng okoy eh. May okoy na puro vegetables. May okoy na okoy. May okoy na okoy. May hindi masyadong okoy. Alam nyo ba na ang origins ng okoy can be traced back to the influences of Chinese culinary techniques on Filipino cooking? Ang laki talaga na impluwensya ng Chinese sa atin when it comes to food. Pero itong okoy natin, ang gagamitin natin squash, kamote, and onions. Parang hindi ko mabit yung atsuete ko. So, itong batter mixture natin, sisiguraduhin lang natin na tama yung consistency niya. Not too light, not too heavy. Just right na mag-coat yung mga vegetables natin sa kanya. Ayan, okay. Okay? Okay. So, ito yung consistency na gusto natin. Yung medyo watery siya, pero pag nilift mo siya, mahaba pa rin yung thread niya. See? Sa pagkakataong to, ilalagay na natin yung dulong. Nahugasan na to. So, dito manggagaling yung pagiging medyo fishy niya. But, do not be scared kasi gagawa tayo ng masarap na sausawan. Pwede nyo dagdagan yung dulong, pwede naman ding super konti lang. Super konti, ano ito? Para lang hindi napapansin saan nanggagaling yung parang lasa ng isda. Pero kayo lang ang nakakaalam. Pwede naman din siya na yung main base ng batter ninyo. And we'll add our onions na julienne, our kamote, and our squash. Parang masarap maglagay ng spring onions. Just make sure, kahit hindi sila pantay-pantay, medyo mahaba yung pag-cut sa kanya. Kasi, iyan yung bubuhay ng lasa ng okoy. And then, yun na. I-mix nyo na lang siya. Make sure lang na well-incorporated ang gulay sa batter. So, bago ko siya ituloy, check natin ang ating kinamatisang manok. Ching! Medyo hindi pa luto yung manok. Baboy, matagal-tagal pa na. Hindi matatagal to ng 3 days. Pero, bigyan pa natin siya ng time. Okay. So, bago ko idire-diretso ng luto itong okoy, tikman muna natin. Gagawa muna ako ng sample. May iba't ibang klaseng gawa ng okoy. May okoy na kasing laki ng plato. May okoy na kasing laki lang ng platito. Ako gusto ko lang yung platito. Kasi, mas nagiging crispy yung gilid niya. So, oil lang muna natin yung plate para easy to slide yung ating okoy. Oh, hindi po totoong ginto. Baka habulin ako ng BIR, ha? So, what I do is, pinaplato ko muna siya bago ko siya irekta. So, para malaman kung mainit na yung mantika, maliban doon sa ng chopsticks or wooden spoon, is mag-drop kayo ng butter. Pag lumutang siya kaagad, mainit na yun. Pero pag ganyan, na tumatambay pa siya sa baba, hindi pa yan. So, hihintayin din natin siya kasi baka lumabsa yung okoy natin. So, we'll just have to be patient again. Gagawa na tayo ng sausawan. So, we have here our red cane vinegar, konting toyo,
sugar. Gusto ko lang unahin na to kasi para yung lasa ng cucumber, ng sibuyas at nung garlic, bumabad na siya. Our shallots. Cucumber. And garlic. Of course, pepper. Ay, ang sarap. Mamaya lalagyan natin yan ng chili. Okay ka na ba? Yon. Wala na siyang pagdadalawang isip. Isa lang muna yung susubukan ko kasi para malaman ko kung mag-a-adjust pa ako ng lasa. Yun yung perfect size ng okoy para sa akin. Okay, let's check our kinamatisang manok. Namalaban siya. Thank you. Wala nang gusto magpakita. Kamay-kamay na lang. Alam ko na kung anong i-adjust ko sa kanya. So actually, yung lasang yan, Bob, nung tinikman ko, halos hindi mo na nga maiisip na may kamatis siya eh. Para siyang napaka-meaty. So pag naghihiwa kayo ng chilies, make sure lang na aware kayo sa pinaggagawa ninyo. Baka mamaya humawak kayo ng sili. Tapos ihawak nyo sa kamay nyo, ay sa mata nyo. O nagkamot kayo nang hindi kayo nanghugas ng kamay. Doy, ang sakit. Okay, titikman ko na muna to. Para malaman ko kung, ayun, wala siyang kulay. Mukha siyang Casper. Pero masarap yan for sure. Maganda to i-second fry para talagang crispy siya. So yung second fry po, ang ginagawa niya is pag nalamigan na yung, nahanginan na yung first batch ng proteins or anything na dinip fry ninyo, pahanginan nyo ng konti. Tapos, i-fry nyo uli sa bagong init na mantika. Magkikrisp up talaga yan. Tikman ko muna. Ang gusto kong effect niya, crispy and chewy. Yung crispiness, makukuha siya from the cornstarch. Yung chewiness niya, manggagaling sa rice flour. Okay, let's taste. Okay na. Wala akong adjust na ilalagay. Hindi ko siya i-adjust. Happy ako sa kanya. Ipapatuloy ko kay Nonong yung paggawa nito kasi para makapag-concentrate na ako sa kinamatisang manok. Mukhang luto na tong chicken, so itatanggalin ko na siya. Iiwan ko na yung baboy. Hindi ko na siya tatakpan kasi gusto kong mag-reduce yung sabaw natin para maging yung sabaw maging sauce. Para mabuhay yung asim ng kamatis, lalagyan ko siya ng konting kalamansi. And then, soy sauce. Para lang magtumulong na mag-deepen yung color ng kamatis. Otherwise, magiging din siyang maputla. So, maglalagay ako ng brown sugar para lang mabuhay yung tamis. So, ang hinahabol nating color dito is parang halos kulay na siya ng mechado. At makukuha lang natin yung kulay na yun kapag sinimmer natin siya ng matagal. Ay, alam mo, may mga nagpapahay sa'yo. Ay, talaga? Di ba, Manay? May mga natuwang-tuwa sa'yo, mga diplomats. Taray ng diplomats. Ng iba't ibang bansa. Mga Pilipino sila, pero nahahappy sila pag nakikita ka. Mag-hi ka sa kanila. Hi! Meron sila sa Australia, US, Korea, Philippines. Pinag-uusapan ka nila. Ayun, shout out. Asenso ka na, ha? Binabati ka na ng mga diplomat ngayon, ha? So I want to check if my chicken is really cooked. Okay. Yes. So ibabalik na natin yung ating chicken kasi final touches na tayo. So binalik ko lang yung manok para mag-coat yung sauce sa kanya. And then ipi-plate ko na to and then I'll pour the sauce on top. So basically ayan siya, oh. Hindi siya apritada eh. Malayong-malayo yung lasa niya actually sa... O, kaya wag nyo kaming sisisihing mga lalaki pag hindi namin alam yung mga luto nyo mga babae. Pare-pareho yung itsura, pare-pareho yung amoy. Kasi nakaka-confuse naman talaga eh. Okay, so we will now plate our panok and baboy. Sinisecond fry na ni Nonong yung okoy. Yan, okay. Bongga ka dyan. I just wanna drizzle some more sauce on top. Yan.
Cha-ching! Paano kung tomato sauce ginamit ko? Ang kalalabasan nun, parmigiano na eh, no? Oo. Yun na yun eh. No? Kasi hindi na siya natural eh. Hindi siya all natural. Tapos may iba na siyang ingredients. May mga stabilizers na siya. So may iba na siyang lasa. What about canned tomatoes? Canned tomatoes, pretty much the same. They could try. Pwede naman. Kasi not unless na nakalagay doon sa canned tomatoes, all tomato, wala na siyang, all natural tomatoes, wala siyang ibang ingredients, then they can use that. Maglalagay lang ako ng spring onions dito sa kinamatisang manok para lang may pop of color siya. Kasi pag may pa rin naman yung lasa niya, yun lang. Mapusyaw kasi yung kamatis natin. Hindi siya masyadong bright. Ito yung okoy natin. Home! Puno ba yung bibig mo? Gumawa tayo ng kinamatisang manok. Isang ulam na bago sa pandinig ko. I'm pretty sure sa inyo din, may iba na medyo bago to sa patinig. So, try this at home. Cut ko lang dito yung ating suka with cucumbers. And we're done! We're done! We're done! We're done, we're done, we're done! Our kinamatisang manok at baboy, okoy na may dulong, and our spiced vinegar. It's time to taste. Alright. Time to taste. Okay. Marv, Benji, Marvin and Benji, alin na kayo? and Ethel. Nonong, Daddy. Ito. Okay. Ah. Kinamatisan. Kailangan ng kutsilyo. Kutsilyo. Manay, kulang mo pa ng plate si Manay. Saan Ito, ang fork. kuchikels? It's in the utensils. Yan. Steak knife. Yan. O Ben, saan mo dadali niyan? Tinikom na. Chef, yan, may review si Marvin. O, ano mo, Marvin? Hindi, tayo ko lang natin mga kasi ito sa pork tsaka... Chicken. Oo. Na hindi masabaw. Okay naman? Isa, sarap isa. Malayo sa version nyo. Malayo. Ni ito sa'yo. Saka kasi yung nagagawin direct baboy lang naman yung iba. Ah. Walang chicken. Walang chicken. Si Ethan, hindi natin kakamustahin doon. Wala siyang basyan eh. So, pero Manay, kamusta ka naman dyan? Masarap? Gusto ko yung naka-apple box ka pa. Ano to? Luna lang. Hati na lang Sarap. ako sa'yo. Ayan. Paano? You're welcome. And ito yung okoy. At yung lasa sa manok. Please try this recipe at home. It is something new. So, sobra akong excited malaman kung ano yung take nyo dito. And kung nakatikim na ba kayo ng kinamatisang manok, kung oo, anong version nyo? Please share. And maaring ito yung simula ng bayan na pwedeng lumaki ng lumaki dahil sa community ng Judy Ann's Kitchen. Pwede rin namang mag-share tayo ng recipe sa isa't isa. Iba yung lumalabas. Because what it tastes to me like is ketchup chicken. When I say ketchup chicken, para siyang yung, alam niyo yung chichirya na ketchup fries? Di ba? May flavor na yon. So it tastes to me like ketchup chicken. Tapos, ang wina-wonder ko tuloy, nakita ko na to sa catering. Pero yun nga, I could swear that it was titled Italian chicken. Hindi kinamatisang. Okay. Kaya siguro yung naalala mong lasa, konektado doon sa Italian Yeah, kinda. okoy. Alright, thanks, Chef. Yay! Happiness! Yeah! Thank you so much. Thank you so much. I hope you enjoyed watching this episode. Ang dami information, ang dami natin narinig na iba't ibang sides ng pinanggalingan ng kinamatisang manok from different parts of our production team. But still, hihintayin ko pa rin kung ano yung ma-share nyo for this episode. So, on that note, thank you for joining me today for another episode of Judy Ann's Kitchen. I do hope to see you again next week, guys. And just remember, I'm all grateful sa inyong lahat. Always be kind and never forget to give back. God bless you all. Bye! Thank you! Yay! Okoy! Parang nangyari na to. Na-deja-ju ka? Alam mo yung Jeju? You have. Taas pa ako ng English mo. So ngayon, marunong ka na? As